stick OM. Hmm? Stick po. Stick. Welcome back to this channel. So, good morning. Kamusta naman po kayong lahat? Ako ngayon medyo maganda ang gising ko kasi today we're going to make something new. Something na very trending. Lagi ko siya nakikita sa TikTok, Facebook, ano pa ba? Instagram, saka nung ginugol ko siya talagang lumabas siya kaagad. So today we're going to make coffee. Wow! Challenging ang gagawin natin ngayon. Coffee! Hindi lang siya basta coffee kasi ano siya ngayon. Gaya nga ng sabi ko, trending siya. So this is called Dalgona coffee. Oo, marami na akong nakikita kasi sa Facebook ko na nagtatry nito. So, for today, yun ang gagawin natin, guys, mga besh. So, let's start! So, very simple lang naman yung ingredients ng Dalgona coffee. So, meron tayong swak. May price pa. Swak. Dahil wala kaming fresh milk sa bahay, pwede naman tong swak na to. It's a milk. Tapos, meron tayong coffee. Yung black coffee talaga. Yung pure. And then, we have sugar. We have brown sugar lang kasi available sa bahay. Wala kaming white sugar. So, ice. Ayan siya, crush ice siya kasi we don't have also available cube ice sa bahay. So, eto lang yung mga ingredients na for Dalgona coffee yan. Siya, yung consistency na gusto ko, ayan. Dito nyo, ayan. So, kain na natin yung assemble na natin. Siya guys, final product. Mix na natin siya guys. Let's try. Masarap nga. Masarap na pala siya kapag
Wala na ng boss ko. Masarap pala siya kapag na-mix na siya sa gatas.